ako'y nagbabalik na mahal. Oo, nagbabalik na si Kim Chino na talaga nga namang may isang salita kapag sabing babalik ay babalikan kita. Hindi ka tulad ng ex mong hindi ka na binalikan. At syempre balik Chinitox na rin tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa'yo mahal, ibibigay ko ang 3 dahilan kung bakit napakahirap mag-move on sa relasyon. Kasi hanggang ngayon, nandyan ka pa rin sa phase na kung saan hindi ka pa nakakausad. Diba? Aminin mo, totoo. O, recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, una, mahirap mag-move on kasi hindi lang siya ang nawala. Pati yung parte ng sarili mo nung minamahal mo siya ay talaga nga namang nawala. Ano ibig sabihin nun? Di ba minsan kapag kasama natin yung taong mahal natin, meron tayong ibang personality, ibang joy, ibang characteristics. Di ba? Na kung sakaling ikaw ay nasa school, ikaw ay nasa trabaho, ikaw ay seryoso, ikaw ay stricto, pero kapag kasama mo ang iyong jowa ay talaga nga naman ikaw ay submissive pala. Na talaga nga namang willing kang magpa-posas. What? At willing kang mapiringan kapag kasama mo ang jowa mo. Yun yung namimiss mo. Kasi hindi lang yung tao yung nawala, kundi yung characteristic o pagkatao mo. Parte ng pagkatao mo ay nawala rin kasi wala na yung taong mahal mo. Aww. At ang pangalawa naman mahal, sabi ko kanina, mahirap mag-move on kasi iniisip mong may chance pa. Yun eh. Iniisip mo na baka babalik pa siya, magbabago pa siya, magbabago pa yung isip. Na minsan, mahal, mas madali pang umasa kaysa tanggapin na wala na talaga siya sa buhay mo. Diba? Minsan, mas okay nang umasa, isipin, maging optimistic, maging positive, na siya ay babalik pa at matatauhan. Pero ang ending, hindi ka na binalikan. Kaya ang hirap mag-move on kasi asang-asa ka. Ewan ko kung anong kinain mo. Kinain mo ba siya? Huy! Kung bakit asang-asa ka sa kanya. Diba? Yun yung mahirap eh. At ang pangatlo at panghuli, mahal. Mahirap mag-move on kasi tinatanggal mo yung sakit. Pero binabalikan mo pa rin yung alaala. Diba? Gusto mong mawala yung sakit eh. Pero nagbaback message ka pa. Nagbaback read ka pa. Tinitingnan mo pa yung mga old conversation. Tinitingnan mo pa kung paano kanya nilalambing tuwing gabi. Eh, paano ka makaka-move on yan? Diba? Gusto mong makamove on pero ayaw mong kalimutan siya. Kaya paikot-ikot lang yung cycle. At the same time, hindi gumagaling yung sugat mo. Kumbaga minsan nakakalimutan mo na siya pero nagkakaroon pa ng reminder, kaka-backread mo. Lagi ka na lang ganyang gabi-gabi para bang kulang ka sa atensyon. Ang hirap mag-move on, no? Lalo na kapag minahal mo ng sobra. Pero hindi kita masisisi kasi alam ko yung pakiramdam na kung saan umaasa ka. Gusto mong balikan yung alaala at talaga nga namang ayaw mong mawala yung pinagsamahan nyo. Pero at the end of the day, mahal, lahat ng tao ay dadaan lang sa buhay mo. Temporary lang sila. Hindi lahat talaga mag-i-stay and it's okay. Kailangan mo lang humanap ng taong hindi ka iiwan kahit ang lakas ng toyo mo. Diba? Kailangan mo lang humanap ng tamang tao. And trust the process of knowing the right person at the right time at the right love. Wow! Kim Chino, ikaw ba yan? Hindi, sana matrato ka na ng tama at sana mahanap mo na ang para sa'yo. At kung hindi mo mahanap ang para sa'yo, pumunta ka sa 90.7 Love Radio Manila. Baka yung DJ doon na Chinito ay para sa'yo. Anyway, mahal, ako'y magpapaalam na susunod na po sa akin si Rakitera at Titangelo sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!